Good morning, good morning. Bago tayo magluto, ano muna tayo? Pumitas muna tayo na malunggay para sa ating sarili at co-worker. So, yan. Magbibigay tayo ng ano ngayon, ng malunggay sa ating mga katrabaho. Good morning. Yan. Kuha tayo ng malunggay sa ating backyard. Para bigyan din natin yung ating mga katrabaho sa mga katrabaho, mga coworkers natin. So, okay, pitas tayo. Malunggay. So, malaki na to. Sandal lang, baka maputol. So healthy, oh. Ganda. Maganda ang ating malunggay ngayon, no? Ang lalaki. Grabe. Ang bibigay sa ating mga katrabaho. Share natin kung ano meron. Yan. Yan, para na silang maghati dyan. Bigay natin sa ating mga katrabaho. Malunggay, share the blessing. Blessing na malunggay. Mahal ang malunggay ngayon, ha. Nasa $3 or $4. Minsan nga 6, maabot pa ng 6. Bigyan natin sa ating mga co-worker, oh. Bigyan pa natin. Marami naman to, kaya dagdagan natin. Ito cardis to. Iba na ito. Baka magputol, eh. Yan ang ating ilagay mo natin dyan para makakitas tayo ng ayot. Dalawa. Ate Josie at si Tess. Ayan silang maghati dyan. Pamigay natin yan. Dami. Tandaan, baka maputol. Mahirap na baka maputol. Mahirap na baka maputol. Okay na to. Ito yung paghatian ng ating co-worker. Itong malunggay. Dami, oh. Yan, malunggay. Malunggay is life. So ito ay cardis. Yan, tawagin ng cardis naman to. Yan.
So yan, meron na tayo nabibigay sa ating ano, mga co-worker ko, yung Cardis yan. Sarap din yan sa gulay. Yan, Cardis yan, oh. Yan. Cardis, kung tawagin ay Cardis. Yan malunggay ko, grabe. Sarap nito Cardis. Yun yung aking papaya, saging, yan ang bunga niya, oh. Okay, dilig muna tayo, dilig. Yan ang aking saging. Yan, rosemary din to. Saka may konting kamote dyan. Para sa lechon to eh. At aking mga saging, dami oh. Yan. Malunggay, happy ako sa malunggay ko. Pero yung pang aking sili. Yan ang aking sili. Yan. Sili yan. Sili. Ganda ng bulaklak ng malunggay ko. Sarap din itong bulaklak niya. Cardis. Yan ay Cardis. Peace. Sarap ng may gulay, ano? May tanim na gulay sa backyard. Yan. Malunggay ito. Aking mga kamote tumisigla na sila. Kaya lang diligan lang ng ano. Karamihin natin yung ating kamote. Lemon, yan, meron pa lemon. Lemon, yung buhay Ilocano. Kailangan tanim ng gulay para mabuhay as Ilocano. Hilig natin gulay eh. Yan. Ano naman ang ating ani. Bigay natin to malunggay na to, lemon. So may sili din ako dito sa likod. Ito yung sili na maliliit, manghang yan. Nakatago siya, wild yan eh, wild sili yan. Tumubo lang yan eh, pero ang sili niyan is maliliit. Maliliit na manghang, wild chili. Parang kaya tayo, pero parang labuyo sa atin. Hindi ko tinanim yan, tumubo lang yan. Dito sa may ano ko sa likod. Buti nakita ko eh. Labuyo siya. Matagal lang mamunga to eh. Yeah, wild chili yan. Ano naman yung mansanas natin. Bunga na itong persimmon. Bunga na itong persimmon, kaso nga lang kinain ng ano, squirrel. Dami ng bunga nito, kinain ng squirrel eh. Eto, kalamansi. Yan, ating mga kalamansi yan. Dami na rin bunga. Kalamansi. Kalamansi natin yan, kalamansi. Ano? Kalamansi. Maraming bunga yan. Pag namunga to marami, pinamimigay din natin yan. Yan to, another ano to. Pero sa tawag sa Ilocano ay dayap. Sa aming mga Ilocano, to ay dayap. Dayap yan. Sarap yan sa bagoong. Dayap yan sa amin. Yan o. Dayap yan sa aming mga Ilocano. Kalunay, tapos yung corn, nabukan yung corn ko, yung kalunay yan, spinach, kami ko spinach yan, tapos yung corn, yan yung corn no? Yan, tumubo na rin yung alokbati ko, alokbati yan, alokbati, kalunay, yan, corn, yan, ito yung pinakaayaw ko na lemon, kasi matigas, pero ang dami mamunga to.
Mamunga to, marami. Ayan o, napakadami kong mamunga. Okay, yan lang ang munting hardin natin. Man yung ating mangga, pero wala pang improvement. Pero struggling siya. Pwede pang improvement. Medyo yan, nakaka-recover na siya. At syempre ang aming bayabas, nahitik na hitik every year. Yan, kape muna tayo. Kape. Yan ang ating bayabas. Ang bayabas namin ay napakaganda. Laging ano yan, laging may bunga na malalaki. Kami nakikinabang yan sa bayabas na yan. Ito naman ang gandang bulaklak. So yan ang aking mga tanim. Yan, mamumuhay pa po. Bayabas ko yan, every year yan, masagana yan. Okay, exercise tayo. Yun si Manong, yung kanyang tanim dun. Binigyan ko rin siya ng talbos ng kamote. Good morning, Shi. How are you? Good morning, good. Oh my God! Flowers for you. Flowers for you, Tess. Yes, Roy, yes. Palunggay. Palunggay power. Ate na kayan yan.